Naik ka ng nagtang. Kirisi yan. Kapal magdala. Anak pertanda tak sabar. Baik na tao po na nauto ng kapon after opiyong tao sa prola na nauto sa programa. Kapon na ba? Maka na ba na? Text lang. Betul. Kau nak pada sama kain kau. May dances. Kailangan ko. Iyang.